Partner! Na naman! Meron! Kwento! Ang ating Mahiwagang Burnay! Kaskasero kung magmaneho. Ito ang maling nakasanayan ng taxi driver na si Nimrod. Dahil sa pagnanais na makakota sa boundary, ay madalas siyang humataw sa pagmamaneho. Hinahabol niya ang oras at ang pag-pick up ng maraming pasahero. At dahil sa style ng kanyang pagmamaneho, ay minsan na siyang nasangkot sa isang malalang aksidente. Hala. Isang araw habang bumabiyahe, ay isang patrol motorcycle ang nakita ni Nimrod na sumusunod sa kanya. Mas binilisan niya ang pagmamaneho ng sasakyan para makaalpas sa traffic enforcer. Subalit determinadong enforcer na sundan ang sasakyan ni Nimrod. Sa huli, ay naabutan pa rin ng traffic enforcer si Nimrod at pinahinto ang sasakyan nito. Yan. Kasi papahabol pa eh. Correct. Dati ginawa po yan ni Chris. Nagpahabol. Well, sakay po ako. Sabi ko, dali, bilisan mo. Mali mo, mabagal siya. Isipin mo na lang mawawala ng gas yung motor niya. Dali, bilisan mo. Yan tayo. Maraming gumagawa ng ganyan na hindi mo napapahabol pa. Diba? Nagkakataon, merong motor yung yung enforcer. Minsan kasi partner, mayabang tayo kasi nakita niya natin nakatayo lang. Tama. Diba? Hindi na, sabi niya, ay, hindi makakahabol sa atin, nakatayo. Alam niyo po, may mga backup yan. Tama. Diba? Merong hahabol na nakamotor minsan sa'yo. nagra-radyo-radyo yung mga yan. Oo. Diba? Tsaka, may violation ka eh. Huwag mong takasan. Tama. Sa huli, ay naabutan pa rin ng traffic enforcer si Nimrod at pinahinto ang sasakyan nito. Bad trip. Nalinti ka na. Paano ko kaya lulusutan to? Inis na sabi ni Nimrod sa sarili habang unti-unting humihinto papunta sa gilid ng kalsada. Natagalan, nagyosi eh. Siyempre, na-stress eh. Ikaw ba naman? Nagpanik, nagyosi. Bumaba ang traffic enforcer mula sa motor at nilapitan ang nakahintong sasakyan ni Nimrod. Bumaba rin ang sasakyan si Nimrod para kausapin ng traffic enforcer. Sir, pasensya na talaga ha. Di ko kasi kayo napansin eh. Ano po bang violation ko? Makalinya! Makalinya natin. Nagmamangmangan. Hindi po kita nakita. Pasensya na, sir. Pero tama yun, kalma lang siya, no? Kasi may mga drivers na, ano bang problema? Diba? Ganun agad. Bakit, diba? Laging ganun. Masyado mataas agad ang boses. Dapat wag mataas lagi ang boses. Kung alam, lalo na kung alam mo ikaw nagkamali. Kung ikaw ay mayroong violation. Tama. Sir, pasensya na po talaga. Di ko talaga kayo napansin eh. Ano bang violation ko? Inalis ng traffic enforcer ang kanyang helmet. Laking gulat ni Nimrod nang mamukhaan niya ang pulis na nanghuli sa kanya. Siya si Princess Sarah. Lumaki na. Naging lalaki. Ang traffic enforcer ay ang kababata pala ni Nimrod na si Glicerio. Nimrod. I like the name. Glicerio. Nimrod, ang gara naman at ako pa nakahuli sa'yo ngayon. Ayon sa record, hindi lang ito ang unang beses na nagkaroon ka ng overspeeding violation, sabi ni Glicerio. Seryo, pare. Baka pwede naman natin pag-usapan to. Ganyan talaga. No? Mahina, pabulong pa ito eh. Pwede naman natin pag-usapan to. Ayan. Alam mo mga banat. Naglolo ko kasi tong speedometer ko eh. Kaya hindi ko na malaya na lagpas na pala ako sa speed limit. Ganun? May pagdadahilang ganun naman. Palusot ni Nimrod. Pasensya ka na rin, Nimrod pero mas malinaw pa sa sikat ng araw ang violation mo, sagot ni Glicerio. Napansin ni Nimrod na seryoso ang mukha ng kanyang kababata. Ramdam niya na hindi papayag sa areglo si Glicerio. Sa kabila nito ay sinubukan pa rin ni Nimrod. Pare, ang totoo nito ay naghahabol ako ng oras ng biyahe. Gusto ko maka-boundary agad para maaga ako makauwi sa pamilya ko. Yan, yung mga mga dahilan natin, ha?
Ang dami na. Nung una, sira yung speedometer. Nung hindi umeffect. Nagmamadali naman. Ginamit na pamilya, partner. Oh, yan. Diba? May dumiskarte ito dapat kung naglabas siya ng call card. Yan. Eh di walang huli. Tama. Eh. Labas yung mga call card Kaya nyo. nga, yung may mga pirma ng mga superintendent. Pare, ang totoo nito naghahabol ako ng oras ng biyahe. Gusto ko kasi maka-boundary agad para maaga akong makauwi sa pamilya ko. Palagpasin mo na sana ako ngayon sa asunto. Lalong sumeryoso ang mukha ni Glicerio. Inutusan niya si Nimrod na maghintay sa loob ng sasakyan nito. Habang nasa loob ng sasakyan, ay inihanda na ni Nimrod ang kanyang lisensya sakaling hingin sa kanya ni Glicerio. Makalipas ang ilang minuto, ay binalikan ni Nimrod si Glicerio. Mali, baliktad. Sorry. Tinitingnan ko lang kung nakikinig kayo. Ganyan talaga. Take 2. Makalipas ang ilang minuto, ay binalikan si Nimrod ni Glicerio. At iniabot ni Glicerio kay Nimrod ang isang piraso ng nakatuping papel. Alam na! Madami ako nakikitang ganyan. It's either magkakamay, magsishakehan kung diba? meron. Mabilisan tapos isisingit sa may gloves. Or, baka naman, love letter. Ay, bromance. Love life. Dati pala magkakababata. Dating mag-una. Iniabot ang isang piraso na nakatuping papel. Sige, Nimrod. Hindi siya makapaniwala na tinikitan pa rin siya ng kababata niya. Pambihira. Gastos na naman to. Sinilip ni Nimrod ang nakatuping papel. Kaya, confirm. Bromance. Pre, I miss you na. Pre, nice to see you again. Daan ka ulit dito. Ito pala number ko, text mamaya. Pre, pansit tayo. Sa papel na ibinigay sa kanya, ay nakasulat ang mga sumusunod. Kabilang buhay, bago ko muling makasama at mayakap ang pinakamamahal ko. Yung nakaharap kong muli ang salarin. Oy. Ayan, si Nimrod, nabangga, nagbabasa. Ano ba yan? Driving, Ang nagbabasa. sakit naman, partner. So, sino nga ba? Siyempre ako, yung anak ko yung ano. Di ba? Yung mas lalagakan ko ng aking emosyon. Siyempre, Kahit kaibigan partner. kita, hindi kita palalagpasin. Hindi, partner, siya ngayon salarin. Ano ba yun? Hindi na gets. Nang mangyari ang insidente, ay pinili kong iwasan na makita kita. Ipinaubaya ko na lang ang lahat sa batas. Hindi na rin namin ipinaalam sa'yo na anak ko ang nadisgrasya mo.
Sama mo na lang ako sa mga dasal mo, Nimrod. At mag-ingat ka na sana sa pagmamaneho mo. Dahil isang anak ko na lang na lalaki ang natitira sa akin. Glicerio. Matapos mabasa ang liham, ay sinubukang habulin ni Nimrod si Glicerio. Gusto niyang personal na humingi ng tawad sa kasalanang nagawa niya noon. Subalit pagbaba ni Nimrod ng sasakyan, ay nakaalis na ang kanyang kababata. Bumalik ng sasakyan si Nimrod at maingat na nagmaneho pa uwi ng bahay. Habang hawak ang manibela, ay tumutulo ang kanyang luha. Nagsusumamo ng kapatawaran sa nagawa niyang kasalanan. Hong bigot, partner! Sakit sa dibdib. Sakit naman sa puso. Napakabait Parang naman ni Glicerio, no? Ako, partner. Ako, kahit Diba kababata diba, kita. sabi mo kanina, partner, diba sabi mo? Emosyon ko kahit kababata kita, hindi ko bibigay sa'yo. Hindi ako Oo, maaawa sa'yo. Hindi eh. Kung ako doon talaga ako sa anak, ako din, partner. Buhay yung nawala. Kung ako yan, partner, papalagay ko siya sa gitna ng EDSA, tapos sagasaan ko siya ulit. Na-joke. Alam mo yung ang dami mo maiisip eh. Kung ako si Glicerio, maiisip niya yun eh. Tama. Na the only way para makaganti, dapat maranasan mo yung maranasan ko. Tama. Na nawala ng anak, yung masagasaan, yung Tama. masaktan, yung daanan ng MRT. Yan, yung ako maiisip ko yung partner eh, na itali siya dun sa dulo ng Riles. Hindi, di ba? Totoo yan, partner. Pag galit ka, at gusto mo makamit ang hustisya ng anak mo, ganun yung hindi maaalis sa utak mo na ganun yung gawin mo. Kasi partner, tingnan mo naman yung ginawa ng batas. Buti nga may ginawa yung batas eh. Correct. Buti nga kahit paano may ginawa yung batas. Kaya lang para sa iyo na ama, hindi enough. Na yung 3 months ka nakulong, tapos pinalaya ka ulit. Oo, piyansa lang, tapos ayos na. Oh, diba? Malaya na nakakamaneho. Tapos pag nagmaneho, ganun pa rin, kaskasero. Overspeeding pa hindi rin. Na nadala sa pagkakabilanggo. Hindi mo talaga maiwasang hindi mag-isip ng masama eh, na sana balatan siya ng buhay. Diba? Dukutin ang kanyang mata. Correct. Tapos pasakan ng ping-pong balls. Dukutin ang kanyang mga liver. Isama sa igado. Diba? Maiisip mo yan, partner eh. Tanggalin yung niya, tanggalin yung ngipin niya. Tama. Palitan ng pangil ng cobra. Diba? Lahat parang gusto mong gawin eh. Pero si Glicerio eh, natutong magpatawad. Di ba, partner, parang hirap ang gawin ha? Sorry ha, pero ang hirap talaga gawin. Pero very inspiring. For you to be able na mapatawad yung taong nagkasala ng matindi sa'yo, partner. Sabi nga daw nila, partner, mas masakit ang mawala ng anak kaysa mawala ng magulang. Hindi, sabi nila, partner, parehong masakit yun. Oo naman. Parehong masakit yun, di ba? Pero iba daw talaga pag anak yun nawala sa'yo eh. Siyempre. Iba kapag magulang kasi matagal mo na nakasama, matagal na rin panahon niya na nabuhay sa mundo na nag-live na sila ng good life. Correct. Pero pag anak, lalo na kung 6 years old, tapos ganun na lamang na mawawala ang buhay niya dahil sa mga walang pakialam na kaskasero, utang na loob, kung meron pang kumakaskas ngayon, magdalawang isip. Gawin niyo pong 3 kilometers per hour. Kasi hoda pong may businahan po kayo. At least po safe kayo. At safe yung mga tao sa paligid niyo. Nakatakot yung mga aksidente nagaganap sakali, mga kaibigan. Okay lang kung ikaw talaga kaskasero ka, kung ikaw lang yung mga aksidente. Tama. Ang mahirap niyan, kung paano may madamay na iba. Diba? Yung halimbawa, naglalakad sa sidewalk, masasagi mo, mababawian ng buhay. Tama. Yung maayos na magmamaneho na nasa harapan mo, maayos na nagdadrive, tapos babanggain mo. Diba? Yung kaya masasagi mo. Diba? Kung gusto mabuti kung ikaw lang. Correct. Kung gusto mo, kung overspeeding ka lagi, nagmamadali kang pumunta ng langit, yung mga tao sa paligid mo hindi excited. Huwag mo silang idamay. Correct, huwag mo silang idamay. Gusto nila, may tama silang panahon. Diba? Napakabisa nung ginawang sulat ni Glicerio. Sobrang bisa. Nagtimpi siya. Pero dahil sa sulat na yun, diba? I'm sure na-realize ni Nimrod yung nagawa niyang kasalanan. At ngayon nagsisisi siya. At hanggang ngayon hindi pa rin siya nakakarating. Yun ang kasi mahirap mabagal siya. Sabi niya sa susunod, hindi na talaga ako magdadrive na mabilis. Correct. Diba? Totoo. Napakagandang realization to para kay Nimrod. Pero sana wag nating hintayin yung ganong klase ng realization na may mamamatay muna. May masasaktan, may pamilyang mangungulila. Bago tayo magpakatino sa pagmamaneho sa kalye. Bago tayo magbago. Ayusin mo.
Itong mahiwagang Bornay na to. Bigat naman. Oo nga. Pero thank you. Thank you, Mahiwagang Burnay, sa everyday na mga lessons na binibigay mo sa amin. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Muli po mga kaibigan, ito ang Tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Ken Chris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize memorize nyo na! Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!